What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. And for today's video, andito ako ngayon sa isang hotel and this is my first time na makapasok sa isang hotel at napakaingay ko pa. Wala akong pake kasi nagbablog ako ngayon. So let's go! Samahan niyo ako for the first time and forever na makapasok ako sa isang hotel dito sa Cebu at kasama ko si Kuya James. Yes. Apet at si Snake. Basta Bisaya Vlogs ba no? Basta yun, i-enjoy natin itong moment na to kasi paminsan-minsan na tayo makapasok sa isang hotel. Kaya let's go! Samahan niyo ako at before that, sabihin mo kay James, pasok, intro, dali, wait, pasok, intro. 1, 2, 3, go! Pasok, intro. Woo! So ayun na nga mga buddy, no, bumabot na kami sa oras na maliligo na kami sa swimming pool at walang tao. At kami lang ngayon dito sa swimming pool kaya sa amin to ngayon na lugar na to. Sa amin muna ngayon to, let's go, let's swimming. Jokes lang guys, magsha-shower pa pala kami, shower. Tingnan niyo yung suot niya, wala siyang suot. Ganun siya kagaling. Amazing. Wes Jeps, ano masasabi mo at makaka-swimming ka na ngayon sa swimming pool? Excited ako mag-swimming kasi first time natin mag-swimming dito banda. Tama. Tapos, Tama. sure ako na mag-enjoy tayo dito. Kasi walang tao. Tayo lang ito. Char lang, magsa-shower pa pala guys bago kami umano sa tubig. Sumwalom. Si tawag sa magsalom. Mag-swim. Kaya let's go. Mag-shower muna kami at mag-swimming na. Ready na ako maligo. Ready ko daw. Say to the vlog. Hi. So, maliligo na kami at ready na kami. Let's go diving. What's up? Guys, warm up sa tayo guys, warm up! Para guys, ligo tayo guys, walay tao diri guys! Ay sa vlog ni Buddy. Oh, hi din sa vlog ni Apet. What's up? Kita-kits mamay. Kita-kits rata sa YouTube guys. Guys, diving! Meron akong talent sa diver! Let's go! Let's go! Let's go ka-Apet guys! Guys! Napakamalas mga buddy, lubat ako! Paano ito vlog ko? Pero okay lang yan, bawi na lang tayo next life. At mag-enjoy tayo dito kasi walang tao. Swimming muna, last jump. Kami pala dito jumper. Divers na, gikan ni sa China. Jumper, gikan China bay. Ay gikan is kuan. World Cup Tournament. Kabali, sana nakita niya pang World Cup na champion mo. Practice na direct swimming guys. Warm up. Lobat man ko eh. Sorry guys, lobat ko guys. A few moments later. So mga buddy, no, ubusin ko na tong battery na to. Ubusin ko na tong yung battery guys, hanggang sa malubat kasi napakaganda ng pool guys. So tara guys, pool! So kung nakikita natin dito mga buddy, no, as tatak dito guys, please shower before entering the pool. Alam niyo ba kung bakit kayo mag-shower? Para kayo mabasa kasi pagdating niyo sa pool, basa na rin kayo para matik. Pool plus strong chemicals in use. Hala, no swimming. Usa ba ni? Na nakatatak ba di? Pool plus strong chemicals in use. Close na daw. Bawi na lang daw ta next life. So yun guys, kung makikita nyo dito guys, napakaganda ng view as a swimming pool guys.
Swimming pool yan guys. O, kaway-kaway mga buddy. What's up, buddy? Sorry sa mga bell natin dyan. Nice one. At ayun, kung makikita nyo dito guys, ang palibot, ang paligid ay mga buildings. Look at that, baby. Yun. Ito yung ano namin. Diyan kami sa taas matutulog guys. Diyan. Diyan kami basta sa taas. O, diba? O, diba? Andito kami sa taas guys. At andito yung swimming pool. The next day. Good morning, Cebu City! Woo! Oh, kagabi, nag-vlog ako about dito sa hotel at di ko masyado na-vlog to ng maayos kasi low-bat yung cellphone ko. Kaya, dumiretso na ako kaagad sa swimming pool. Atat na atat kasi ako mag-swimming doon. Kaya di ko napakita sa inyo kung gaano kaganda ang lugar na to, mga buddy. Yes, napakagandaan. By the way, umaga na. Pero di pa kami natulog kasi meron kasi kaming shooting kagabi or meron kaming shoot kagabi sa vlog ni Kuya Roy. Tabangan niyo lang kasi i-upload yan ni Kuya Roy pagdating ng araw. So makikita niyo ba dito sa harapan ko napakaganda ng view at umaga it's 6 in the morning. 6 in the morning at tingnan niyo kung gaano kaganda yung view dito, buddy. Grabe, kung makikita niyo mga buddy, city talaga. Andito na ako sa city. Oh my goodness, mga buddy. Baka mahulog na pakataas kasi nag-iingat ako. Yun, baka mahulog yung cellphone natin dyan at nakolagot. Quits ang balance. Tara guys, pasok muna tayo dito sa room natin. At itutur ko kayo mamaya ha. Huwag muna tayong atat. Tulog muna tayo kahit konti lang guys, okay? Tara, pasok tayo guys. Makikita nyo guys, hinaan na natin boses natin kasi natutulog na sila. Kakatulog lang nila. So, andito sila guys oh. Ba't di ka pa tulog? Ba't smile ka ba dyan? Tulog na. Kakagising mo lang, di ka pa natulog. Katulog na. Tulog na sir. Nice one. Good night. Good morning night everyone. Kasi tulog na sila. Tulog na yung mga master ko dito. Dito yung mga master ko. Tulog na yung mga master ko. Abay, syempre, matutulog din yung apprentice. Guys, tulog muna tayo ha. Good morning night everyone. I love you guys. Bawa ko maya-maya. Sabihin mo, good night. Char lang guys. Tulog na pala si Chris James. Sorry. Ayun na nga mga buddy, na pasensya na kasi napasarap ng tulog at naubusan ako ng oras. Naubusan na kami ng oras dito. Kaya di ko na tuloy na montage tong room. Basta ito yung room guys. Oh, oy, kaway-kaway na lang guys. Kaway-kaway. Kaway-kaway. Whoa, what's up? Mananap. Ah! So guys, aalis na kasi kami kasi wala na. Imunta na ang guard dito. Sabi ng guard, sir, sobra naman kayo mo, sir. Ano sabi mo? Po, buot sir, kitugno, kay aircon rin, sir. Pako na sa kadiyot ba? Kainit ko na sa may, kainit kigawas. Sorry buddy, ano yan? Sorry buddy, ikaw manday na day. Kayawan lagi. Uuwi na kami. Kasi, meron pa recording sila Kuya Roy, kaya abang-abangan nyo yung bago kanta nila na secret para amazing. So guys, bye-bye! So let's go home. Ang ganda ng view. You like the view? You do. Tara kaya let's go home. Ni-abri na ang explorator. Tara, hadukan pagkawa ni Bay. Nakasakay na si Buddy o elevator guys. Look! Hinusakay. At ayun na nga mga buddy, no, what a nice day. Dahil sobra talaga akong nag-enjoy sa araw na to. Dahil first time ko talagang ma-experience tong mga bagay na to. At hindi ito mangyayari kung hindi dahil kay Kuya Roy at sa Bisaya Vlog Squad. Kaya thank you so much Kuya Roy. At kung nagustuhan mo man tong video na to, don't forget to like, comment, share, and subscribe for more videos.